What's going on mga kuys? Welcome back muli sa channel ko. Isa na naman Goopy Transition ang gagawin natin, kaya abangan mga kuys! So, kumusta kayo mga kuys? Ito, gagawa na naman tayo ng isang gupit para sa kumpare ko. So, sisimulan ko lang yung gupit ko gamit yung 1.5 guard with the lever open. Doon gagawa tayo ng high taper at gagawin natin yan palibot sa kanyang ulo. So dito mga kuys, ginagamitan ko na ng supply para sa lubungin yung clipper para lang hindi na tayo makagawa ng malaking kanto, para hindi na tayo masyadong mahirapan sa pagbiblend mamaya. So ito, makita niyo mga kuys ko, konti na lang i-blend natin. So gagamit lang tayo ng clipper overcomb technique. Aalisin natin yung mga sumosobrang buhok. I-squala natin yung suklay. Yung mga buhok na lumalabas, yun ang ating gugumpitin gamit ang clipper overcomb technique. So para mas maging malinis yung ating yung transition niya, gagamitan ko siya ng number 2 guard, then papadaanan lang natin siya straight up lang, hindi tayo huhukay, pataas lang ng pataas yan. So kung makikita niyo mga kuys, isang gupit na yan natutuusin. Kumbaga sabihin nating 5x5 na gupit na barber's cut. Pero lalagyan pa natin yan ng temple fade. So iti-taper natin muli yung gilid. So gumawa tayo ng isang guideline, then shave natin, then susundan natin ng lever open. So ito yung second guideline natin, and then i-blend natin yan with the lever close hanggang sa habang tumataas tayo, nagle-lever play lang tayo. So kung hindi nakuha si lever close, then buksan natin ng konti yung lever para ma-blend yung ginagawa natin. So pag natapos na natin yung blending mga kuys, gagawa na naman tayo ng panibagong guideline gamit yung number 1 guard with the lever open. At pagkatapos nyan, is i-close natin yung lever gamit pa rin yung number 1 guard para i-soften yung middle line, then buburahin natin gamit yung 0.5 guard. So dito mga kuys, gumagamit na tayo ng 0.5 guard. So pwede nating simulan sa lever open para mas safe. Kapag hindi natanggal yung middle line, pwede nating isarado hanggang kung saan mawawala na yung middle line. Then susundan ko muli ng number 1 guard with the lever open para i-blend na siya dun kanina sa 1.5 guard na ginawa natin. So dito mga kuys, sa left side naman tayo. So same process din. So kung makikita nyo, ganun din yung proseso yung gagawin natin. Hindi natin iibahin. At sundan lamang yung ganung proseso at makukuha nyo yung tamang paraan ng pag-blend. Muli, kung bago ka sa channel ko mga kuys, kung ngayon mo pala napapanood yung YouTube channel ko, ngayon mo pala na-discover, isa po akong hobby barber na nasa Europa. Ito po ay huwag niyong i-consider na tutorial. Ako ay nag-share lang sa inyo ng aking gupit. So, kung may napupulot kayo or kapupulutan ito ng aral sa paggupit, ay magpapasalamat ako. At syempre, kung may natutunan ka, paki-subscribe na rin po sa channel ko. At huwag na rin kalimutan i-click yung notification bell para lagi kang ma-notify sa mga gagawin natin mga video. So nandito na tayo sa my neck area. So gagawa po tayo ng neck taper. Same process din mga kuys. So paulit-ulit lang yan. So yung proseso ng pag-fade,
pare-pares lang halos, so minsan nakakaiba lang ng diskarte. Pero kung susundin mo yung proseso, is makakagawa ka rin ng maayos at magandang feed. So dito mga kuys, tapos na yung ginawa nating mga fade sa gilid. Gumawa tayo ng temple fade, gumawa tayo ng neck taper. So gumagamit tayo ng Renpo na trimmer. So kumbaga is KMA 5021 pero wall T-wide blade yung nakakabit po doon mga kuys. Kung paano ginawa yon, panuorin lang po yung video ko ng mga nakaraan, yung mga modification na ginagawa natin dito. And then after na yung line up, susundan natin siya ng labaha para malinis at mas sharp yung kanyang mga linya. So mga kuys, may mga nakikita tayong mga inconsistency sa clipper over comb kanina. So nililinis lang natin ng gunting. So gumawa tayo ng scissor over comb. Then babawasan na natin yung top hair. So sinisimulan natin sa pinakamataas or sa pinakasatuktok or the highest part ng ulo niya. Then doon tayo magsisimula gumawa ng guideline. At yun ang susundan natin hanggang sa makaabot tayo sa may bangs area. So dahil winter na dito mga kuys, so kailangan talagang tuyuin ko yung buhok ng mga ginugupitan ko dahil hindi sila pwedeng lumabas. Hindi kami pwedeng lumabas dito ng basa ng buhok, so magkakasakit kami dito. So habang tinutuyo ko, ginawa ko na rin ng forma at yan yung naging finished product natin mga kuys. Kung nagustuhan mo tong episode na to, please bigyan mo ako ng thumbs up at yung mga bago dito, i-click na rin yung subscribe button at huwag na rin kalimutan sama yung notification bell. Again, Sam Pitts the Hobby Barber signing out. God bless all.